yun, no? What's up mga kapakner? Welcome to my vlog once again. Gorfox in your screens. Pancake. Ayun mga kapakner, no? For today's vlog, gagawa tayo ng tutorial. Tutorial muna tayo ngayon mga kapakner kasi wala akong ibang maisip na content. Lutang na lutang yung utak. So ayun, gagawa tayo ng tutorial. Tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng channel art na simple pero may dating na astig mga kapakner. Tapos ang kailangan lang natin na apps dito mga kapakner ay dalawa lang na apps. Ang apps na to ay ang KineMaster tapos PixArt. So pag nagda-download ka ng KineMaster mga kapakner, wag kang mag-download, no? Wag kang mag-download sa Play Store kasi may watermark sa taas. So pangitig na ng video kapag may watermark. So mag-download ka mga kapakner sa Google Chrome. So i-search mo lang yung KineMaster APK or KineMaster no watermark. So free download lang yan. So tapos ngayon mga kapakner, no, step by step kung ituturo kung paano gumawa ng channel art. Ulit-ulit na naman eh. So ang channel art ay isang, kumbaga sa Facebook ba yun mga kapakner, parang cover photo sa taas. So ang tawag sa YouTube, channel art ang tawag doon. So may gagawan tayo ngayon na channel art. So si Pandak TV yan yung i-example natin na gagawa ng channel art. Kung isa ka sa mga naghahanap ng tutorial kung paano gawa ng channel art, so hindi ka nagkakamali ng pag-click ng video na to mga kapakner. So ayun, let's go. Hindi na natin patatagalin to. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-like, subscribe, and click the notification bell para updated ka sa mga video na i-upload ko. So let's go mga kapakner. So yun, what's up mga kapakner? Nandito na po tayo sa cellphone. Pagkatapos mga kapakner, mag-download lang kayo ng PixArt kung wala pa kayong PixArt. Yan, punta tayo sa PixArt mga kapakner. Tapos, di-display dyan. Yan, i-allow mo yan. Pumili lang kayo ng picture na gusto nyong i-crop, yung i-remove nyo yung background ng picture. So, hanapin natin yung picture ni Pandak TV dito. Saan na ba yun? Wait lang. So, ayun. Yan. Ito. Pagkatapos, i-click mo lang yung sign na gunting dyan. Yan. I-X mo lang. Tapos, outline. Yan. Ganyanin mo lang mga kapakner. Yan, pagkatapos mga kapakner, i-save nyo lang. Pindutin nyo yung save. Pagkatapos mga kapakner, punta tayo sa KineMaster. Yan, allow lang natin. Yan. Tapos start.
Pagkatapos, pindutin nyo yung plus sign. Tapos 16 by 9. Yan. Piliin nyo yung picture ng channel art template. So, mag-download kayo sa Google Chrome mga kapartner. Maraming picture dyan. Yan. Channel art template. Yan. I-adjust nyo lang. Tapos, i-add nyo yung gusto nyong background. So, sa akin, yung gusto kong background mga kapartner ay yung YouTube logo. So, hanapin ko yung YouTube logo dito. So, yun mga kapartner, pagkatapos mong piliin yung background, pindutin mo yung alpha opacity para ibaba yung capacity ng background mo para makita yung channel template. Kasi bawal kang magkamali ng size. Yang may mga guhit na yan, yan yung susundin mo mga kapartner. Pagkatapos, piliin mo yung picture na yung tinanggalan mo ng background, yung ginawa natin kanina. Ito, yan. Lagay nyo yan. Pagkatapos kayo lang ang bahalang mag-adjust dyan mga kapartner. Pagkatapos mga kapartner, pindutin mo yung layer. Mag-add layer ka mga kapartner. Tapos text. Yan. Ilagay mo na yung pangalan ng YouTube channel mo o yung gusto mong ilagay na text sa channel art mo. Ikaw nang bahala ang maglaro dyan na pumili ng mga design o sukat ng text. Yan, pagkatapos mong maglagay ng text mga kapartner, ikaw na yung bahala mag-add ng mga design na mga isinave mo nga mga picture na or mga logo. Kagaya sa akin, yung logo ng TikTok, YouTube at Facebook. So kayo na bahala kung anong i-add nyo na design mga kapartner. So, ganyan na ang kalalabasan mga kapartner. Yan. I-try natin itaas. Yan, ganyan ang kalalabasan. Pero hindi pa yan. Ibalik muna natin mga kapartner.
Tapos mag-add layer ka ulit mga kapartner. Tapos piliin mo yung color na anong color mong gusto mo yan i-block natin yan. Yan, i-zoom lang natin tapos ibaba. Yan. Dapat lang sakto yung pagkalagay mo sa line. Bawal yan makulang, bawal din yan masubra. Dapat sakto lang mga kapartner. Pagkatapos niyan mga kapartner, i-duplicate lang natin yan. Same lang ang gagawin natin sa taas. Tapos mga kapartner, mag-duplicate ka ulit ng dalawa para sa gilid. Yan. Isakto mo lang sa line na yan, yung hindi makulang at hindi masobra mga kapartner. Pagkatapos mong mag-add ng dalawa sa gilid, i-feed natin yan mamaya mga kapartner para may design ang gilid. Pagkatapos mga kapartner, itataas natin ulit yung alpha opacity ng background natin. Yan. Ganyan yung kalalabasan mga kapartner. Pagkatapos, i-screenshot lang natin yan. May box dyan sa gilid. Yan. Tapos, capture. Yan. Tapos, home lang tayo mga kapartner. Tapos punta tayo sa YouTube. Dapat yung nakalagin na account dyan ay yung YouTube channel mo. Yan. Tapos your channel. Yan mga kapartner. Tapos pindutin mo yung edit channel. Yan. Tapos pindutin mo yung camera sign sa taas. Tapos choose from photos. Files. Yung inedit mo yung channel art mo. Yan. Tapos i-adjust mo lang mga kapartner. Yan. Tapos, save. Pagkatapos mong i-save mga kapartner, maglo-loading yan. Antayin mo lang. Yan. Yan. Tapos na mga kapartner. Ganyan lang yung paggawa ng channel art. Dalawa lang apps ang gagamitin mo. Yung KineMaster at PixArt. Yan. Thank you for watching mga kapartner.